Ha, nya nga iti madamag apo nga Ilocano. Mangan tayo Mangan tayo. Nya nga rod. Sulat makan. Okay, iti message tayo. Nya nga iti madamag. Mangan tayo. Okay, hot choco. Hot choco. Because kain. Magandang araw mga kaibigan. Ito si Idol Ted Filon. Meron na naman siyang programa sa TV5. Pinaalalahanan, pinuna, konting pagbatikos kay Speaker Martin Romualdez. Sabi niya, padalos-dalos na naman kayo mag-bonus daily. Tungkol po ito sa ipinasa ng Kongreso na amendment ng Rice Tarification Law. Napakabilis nilang ipinasa, isinabmit na sa Senate para maaprubahan. Ang purpose ko is para mapababa ang presyo ng bigas. Kailan ito? Napakagandang paliwanag ni Ted Filon sa kanyang programa. Think about it. Sabi niya, talaga bang bababa o aabunuhan ng taong bayan? Yan po. By the way, meron pala tayong backup channel, no? The General's Perspective, ang link ng channel nito, nandito po sa description box ng ating video. Paki-click lang para makasubscribe kayo. Dahil kinakabahan ako, baka magurgur na naman itong channel natin na ito. Hindi, meron tayong alternative na platform para ituloy ang ating paglalahad ng katotohanan. Ito, pakinggan natin. Hindi ko pwedeng i-upload ito dahil baka makapiright ako, no? Pakinggan lang natin yung salient points ni Ted Filon. O bakit sabi niya, huwag kayo padalos-dalos dahil baka peke yung sabi niyo na bababa ang presyo ng bigas dahil sa
amendment sa Rice Tarification Law. So mabuhay ang ating idol, Ted Filon. Promotor ng panukala. Dahil sa mga kapangyarihan na ito na binibigay sa NFA, maaari nang mapanatili ang mas murang presyo ng bigas. Papasukin daw ng NFA ang merkado para magkaroon ng alternatibong murang bigas ang mga komunidad. Pwede nga raw ang presyo ng bigas sa 30 pesos per kilo. Sandali lang. Paano ba makapagbebenta ng 30 pesos na bigas ang NFA per kilo? Kayong ang kasalukuyang pong average farm gate price ng palay sa Pilipinas ay 24 pesos and 52 centavos na. Sa kanyang pong presyo ng palay, sa prosesong pagdadaanan nito hanggang sa umabot sa palengke bilang bigas, agad pong doble na ang presyo nito sa 49 pesos per kilo.
Okay, back to work.